laki ang problema mo. Aamin ko. Lahat ng buhay. Top Hits Karaoke.
Ganap ako ng yan sa marketplace yung 4,000 nila. Na ano? Nang ano? Na-receive ko na ang paboritong food ko at may discount pa. Kita niyo ba kung gaano ako ka-excited? Tambakan tupiin. Sige. Tambakan nga aking tupo. Apaw. Sabihin ko na lang sa kanta-kanta. Tapos, dapaday na naman bukas kaya kailangan nang magtupi. New Vicks Vapor Drops Extra Strong. Iyaw sarap, nanunuot hanggang laman. Kaya napapasarap pag manginasal chicken inasal. Nakakamiss naman ka. Tagal ko lang hinahanda.
To be up to me and you when it's time for each other. Uy, who's there? Kulits, thank you. Huh? I'm looking for a teenage boy. Last time he breaks curfew. I'm looking for my son. He's a teenager. I'm looking for a teenage boy. Pwede daw? Magsampay muna ako. Kantahan mo ako. Sure ka? Nakatapos ka ng laba.
La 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 la. No way to know. Ay, matatapos na ito favorite. Gatas ng batang to, may low lactose na rin. Bonakit Preschool 3 Plus. Proven and tested, tulong
Thank you ulit. GG. Did you know science says
alaala nagbabalik at amin ko hanggang ngayon ika'y ibig. Anong ba't naman ito ulit? Ibigin ko kahit nasaan ka man ngayon. Mo ako kahit paminsan at saka. Binibigyan mga chat mo unti-unti pumapata ang luha ko. Nagsisisihan lahat Nagkulang ka pa eh. Kaya ikaw masakit ay lumisan. Mayroon akong iba sinasabi mahal ko siya. Mahal mo na pala eh. Hi, Sister Sid. I just miss you at ang manag ko. Bakit sa minsan alaala mo babalik. Lobat na, lobat. Lobat na. Ano ba yan? Lobat na. Di na kinaya yung paminsan-minsan. Mga kaisang oras na pala ako. Thank you naman dyan, people of the wide world. Ay, ang dami na naman itong copyright. Hanggang ngayon, ikaw ang aking mahal. Ano tawagin pangalan ko na sinampay ka. Ayan, nalobat na. Magsampay ka na. Nakakamiss kumanta eh. Ang tagal ko na hindi nakakanta. Bukas, kakanta ako. Ay, kasama kasi kami dito panggabi. Kakahiya namang istorbuhin. Nakapela ka na lang. Hindi matatapos tong aking tupiin. Anong oras na? Anong oras ka alis bukas pa? Mga anong oras? Wow, maaga. Shit. Magsampay ka na. Hindi na kita tatawagin. Nasaan ka man ngayon? Isipin mo si Kulits kahit paminsan-minsan lang.
Ah. Kakamiss ko ba ito eh? Sa tuwing naiisip, larawan mo hanggang ngayon. Ha? Kagabi pa yun, 2 days na. Grabe yung labayan. May naabot ng ilang araw eh. Dapat pinakukuluan mo na lang yun, tapos isasampay. Mas mabilis yun kulit. Pakuluan mo na lang, tapos banlaw. Naantok talaga ako pag ako nagtutupi. Kakaantok talaga magtupi. Hanggang ngayon, tambak pa rin ang tupiin. Nasaan na ba ang partner mo? Hinahanap, hanap ko. Ay. Bitin ng hanger. Ako nga kaya ako nagtupi kasi kailangan ko din ng hanger bukas. Papaikot ako labahin. Walang pasok. May pasok kayo bukas? Ano ba mayroong bukas pa? Holiday bukas pa. Holiday walang pasok mga bata eh. Meron. Pahinga kayo. Oo. Ay, sa Tarosa Day siguro. Ba't walang pasok mga bata? Hindi ko rin alam. Kuya, ba't ba walang pasok kayo bukas? Ba't kayo walang pasok bukas? Nino? Ni lolo mo? Birthday ni lolo Jose Rizal mo. Invited tayo mga taga Laguna. Taga Bulacan, hindi. Birthday daw ni Lolo Jose Rizal. Holiday nga sa Kalamba pa. Taga Kalamba yun si Jose Rizal eh. Birthday na Lolo. Birthday ni Lolo Jose, invited kaming mga taga Laguna, pero kayo hindi. Taga Kalamba yan si Jose Rizal eh. Kalamba, Laguna. Saan ka man ngayon, isipin mo ko kahit. Wala na yun dyan. Hi, Sis Gigi, andyan ka ba? Wala na yun dyan. Naghahanap buhay yun. Ay.
Sino yung isa? Si Marimar yan. Paminsan-minsan lang. Si Marimar yung kasama mo dyan. Magsampay ka na! Chichi. Sinasabi, naka 1 hour na ba ako? Ay, malapit na. Loading na. Sampay ka na. Nasaan ka man ngayon? Isipin mo ako kahit minsan lang. Ay, bless you. Nagbabalik. Isipin ko. Naligo pa ako. Wow, sana all naliligo. Naantok nga ako. Hindi ako makapagpakita sa camera. Wala na kasi akong arm. Tinanggal ko na ang arm at ang init. Oh, hi. Hello. Init na. Diba nag-live si Ate Janet? Ano si Ate Janet?
Hanggang ngayon, ikaw ay mahal ko. Paminsan-minsan, ang alaala mo'y nagbabalik. At iniisip ka hanggang ngayon, ay iniibig. Sisisi. Ilang oras na ako? Ay, wala na pala ako. Mag-end na ako, Kulits. Thank you. Bye-bye, Kulits. Janalyn. Salamat. Lucy Warren.